Nagabi ka na tanan para sa sisters. Akong gihangyo ang tanan sa linggo. Madampo ka. Ito na akong nagusan. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Nandito na ako mga mahal na nasa langit, dalayin mo ikaw, kung kamayan din ikaw ang pasalamatan, kung sa kanunay kami nagasipa kanimo ang Panginoon Diyos. Nandito na mga mahal, niya na sa tabi, nagkatigod o nagkatapo, araw pagtuon o pagpalawin sa among pagtuon ng Katoliko. Inyong tatalan among matapunan na mahal, hinggan sa among mga speakers, kawag na luna, mga absolutong ta, matapusan na naman. Hindi rin na, among putan, kung paampit sa among sinatao, labi na ikat ko wala pa ang ibalingin. Ngayon sa kakuda, naging mo na sa kanong na ikaw na mag-gasi ka na mo sa pagtuon o pagpasa sa balaan at sunatan. Kung nasikod o unta ang mga sukod na nabukaw na matari at napadayo sa kapal. Wala kami mahimo ang mahal kung wala ikaw. Pinita na mahal ang ipangayo o pasanamatan. Pinaagin ni Cristo yung anak kubad sa panabang sa akong mahal na inahan. Mahal na Virgin Maria, Don Santos, o Angelo sa langit. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi. Welcome sa atong Bible study. Dahil na usap na manindot ihat ng Lunis, Pizza 19, buwan sa Pebrero 2024. Salamat kayo ninyo, brothers and sisters. Ako sa na pasalamatan ang inyong Diyos, ang inyong Diyos, na aniya kita karon ang katigong ay dasaman sa Diyos na nakakagili karon na kay isa sa atong kadaghan atong trabaho kahit di tayo bukas. Salamat kayo inyong brothers and sisters. Dili ko sa nato kalimtan o kapasalamat ang atong mga online viewers gikan sa mga nagkalain-lain chapters o nagkalain-lain vlog sa ilang kanunay na pagsunod o pag-like at share sa atong live streaming. Salamat sa atong mga post work na nagpapila si Brad Kim Pilusa, kanunay Lord Tambo na atong Esorio, sa post work dahil Fernando Ingrid, kung atong naisuol, kung iyak kami karamagduna. Kunya, dili ko maglangan, akong ipaila kaninyo ang atong unang speaker karamagduna. Kani atong unang speaker sa Pinika Mayo o Tao. Sanon, aktibo, sinigwali sa Guadalupe, matayang na pulis, walang natang active na member sa city. Usanin ka mga sa board of steward na ito. Atong sugatong sa masipang palapakan si Brother Crispin Tampos. Salamat kayo, brother. May gabi na tukanan. May gabi. So, ni Cristo. Ngayon nga, ang gabi na itong nagsunod itong online Bible study dito sa Mount Carmel Paris, San Jose, California. Yan na itong mga gisalong sa itong isoon, muning cross o pag-pamoros. Muna na, matod pa na ang cross, mao ang timaan sa pagtulog ni Cristo sa katawan. Busa simbolo sa gugma, gahong sa Diyos. Ngayon nga ang kahon o bitin, simbolo, karapatan ko sa kanan sa idin, ang cross o ang lawas ni Jesus na nilansang sa cross, simbolo at ang lawas. Kapag mga imaan sa kaluwasan, ang cross ingon nga simbolo, isaway sa atong mga kaitunan na dilitan. Kunya doon sa teksto, may piliyon. Mato pa niya na sa Galatia 3:13 nga mato pa tinunglo sa Diyos si
isang kinsa na tayo sa krus. Kung krus yan din sila, ngayon nga, tanaway mga katuliko, sama niya namahan, nahulog sa lubig, namatay. Hinay ilang punto ng lubig at hulgan sa namahan, ikamatyan, ang mga katuliko, ilan nung ipangga ang krus, mo'y ipagmatyan sa ito, Kristo. Yamin sila kay Kristo. Pinaniya Kristo lisan. Namatod pa niya, ipupos sa anak. Mapatikan. Ang tanang tao, nila, bili nila. Tapos, ulit ko, galing ito. Patikan na lang. Doon ka mo, ang tanong. Ano na yung mga ito, mo yung pangos. Pinagagawa ko, ano? Galing ito ka. Muna makisunan, ang ila sa mga katruma, makisunan na kayo. Makisunan, wala pang ginatawaran, krus, ila pa yung salito. Pero, hindi may po sa Pablo, sa Galacia 6:12. Sa Pablo, nagpasigaro, kaya nagkitaw ng krus. Nagpasigaro sa krus. Sa Pablo, nagpasigaro sa krus. Kristo, kaya tumod siya, kamakain sa krus, patay na, iputa na, patay na. Sila nagsalikuha sa krus, wat horang krus, sa Pablo, itaw, kung kapasigan ko sa krus ni Kristo. Muna makisunan ang itong sitya sa itong makisunan ni Kristo. Kaya, mato pa ni Kristo, na sa Lucas 3:26, nadat kong tanan, gabuo, surod ka na po, magpumili sa siyang kapulingon, magpasaan siyang krus kada adlaw, magmusurod ka na. Kung sa dahil kung sumusurod ni Kristo, magpasaan sa krus, magpumili siyang kapulingon. Sa may, gano'n magpumili sa kapulingon? Daghan kayo nga buhat at buhatong gusto at buhatong na tao pero supak sa kalong sa Diyos. Ngunit angay nga mag-ibig ka. Nga, sa may cross pa yun nga literal na itong katapasanon, dili. Sa mga cross, mga problema, nasakit, mga nantos, naman sa buhat 14:22. Nga, umagit at daghan na kayo sa aron ka makasunod sa natin. Muna ito kasano, muna ito ang pusun, itaghan ka sa natin niya ang bagihan, kung sa tama kasunod namin. Daghan na rin yung practice sa dapat sa namin. Kini, pagpati kong krus at tan, nasa mababa ko sa Ezekiel 3:4-5. Jerusalem Bible, naraway ito. Mga pag-isuko sa Diyos. Marami. Patiki, surod ka mo sa syudad, Jerusalem, patiki ang cross. Patiki ang cross ang mga aktal sa mga tao. Ganyan, yung sa siya na sunda. Tatong way patik, siya na aktal na cross. Figuran, bata, bubaynan, pamatya sa way cross. Iyaw na. Ipapatay ang waliman ang pusat. Muna mag-isunan. Kini mo ay patik na pusatan, kayo ka mong kandidato sa patay. Ano naman? Kayo sa may sulti sa Brilliant City, Lusbris, na amang hilmising. Ayaw, hilanti ang dagat o diyuta, hantod ang katulyan, hantod kapatikan ko. Kaya mga aktan ang nasurugan. Kung sa rin mga surugan sa Diyos, muna patiksatan. Sa pagkapinin, huwag mga patiksatan, hindi na surugan sa Diyos. Kaya surugan sa Diyos, muna patiksatan. Nga, madot pa sa kanya, kamo siguro, nga, madot pa, kan sa mga aktan, ipatikan siyang ngalan, kung ngalan siya. O kang mga Kristiyanos,
nagilanin na ispekuhan ng mga kapatid. Kaya itong nagsuon makita, kaya sa mga putik. Tapos lagi, nakita, ispekuhan ng mga putik, kita ko. Muna mag-isuon na ito nga paglunan, Bruce. Gahong. May nga naman sa naman Diyos, 14-15. Naman sa pa, nakila ako sa akong maternir. Kung sila sa nakailan na. Kung saan yung magkarero, isutan. Na sasalo ko si David Tracy. Naman pa, kami at katawan ang karero sa mga tao. Kung sa kaya, katawan ang karero. Ya, dia klaro kayo na sa orang perintah ng sukso na may tumul. Mato pa, kaya ang mensahe may tumul sa kamatayon ni Kristo dito sa krus, binuang alang gatong mga mga kapan gatong ginaluwas, gahong tingin sa Diyos. Hindi ka ba? Kanatong ginaluwas gahong tingin sa Diyos. Pero alang kanila, ang mensahe sa Diyos. Ang mensahe sa Diyos para nila, nawa, sila maluwas, pero kanto, gahong tingin. Ang tao na masugdan ng pagka-espiritu. Ito ang Diyos pa, pangalan pa rin. Kung saan niya krus? Kung saan niya kiputan sa lahat kinungihawa na. Napatan sa krus. Kaya, katong at anong Kristiyano sa pagiging sa ating isang itong ingat. March 16, 15, 21. Kung sa may binaran, makilang mo kung mga pan. Kung sa ating panel naman. Cross. Kung sa dili importante. Kunya, ningon na sila, ano ba? Kanang pagpagod sa mga ko, patik ka sa mga. Tapos sa'yo, ang upad sa itong mga katsuran ng kami. Ano ba? Sa itong pagulot, pili kami nga sa mga nalan sa mahal sa anak sa Diyos. Kung pagkalaan sa'yo, ang ginang sabot sa Biblia. Nya, na naman, sumala sa 2 Pedro 3:6, doon na yung bisog sa puso ng sinlat. Ito is, sa mga buhay alamak, nagtukmo hilang dito sa karagatan. Kung sa rin yung Diyos, trabaho sa Diyos, kasaksak sa kasulatan sa Diyos, nagtukmo hilang dito sa karagatan. Magisunan na sa Holy Spirit may pitch na si Pedro Constantino na nagpaingon sa gubat nanti kasi planang sa langit niya kaya na pagmakrus kunya tunay manabasa nito mapainho siglo pinches na magpaligay timaan ikaw makalat. Bless ko yan. Ang ilang na gugubat ka na gamit. Ang pagpapalala ko. Kung siya resulta, nakanaw sa siglo.
tungkol itong gimana terus kita berdoa. Ya, sa karaan sugi na tunay Tuhan terus ada kita sa panahon ni Reyna ang iyan ni Constantine. O nagduga siya nagkato ang usato mga proses. Doon na ngayon sa kaminantay, ngayon ay panuulong sa cross, nabuhit ang kaulan. At pagkituhan niya, katong cross, maupong proses. Naaman sa episode of Christ, ngalilan patikat na sa atong hangtan, matong pagipatikan ka mo sa Diyos, pinani sa paghatag sa Espiritu Santo, imaan ka mo, kira. Pinuha siya. Ya, masamay po sa Pilipos Kristo. Isus, na makapagdaghan ng magpapagdaghan sa pahi, sa puyo, sa kamatayon ng Kristo. Magdaghan ng magpapagdaghan. Pero sa rin, sa pahi, sa kamatayon ng Kristo. Ano man? Hindi naghanapong tiyuan daw, namin kapin. Niya, obtain na ba sila? Nasa San Pio City, 21 Madrid, Ginoo, nagbalik kayo sa Bisaya sa Diyos. Niya, naghihil si mga din kaligyawa. Niya, naghihil daghang lang. Niya, gusto mo ito lang nyo. Pahawa ko, huwag kila ninyo. Ano naman? O gawali siya sa Bisaya sa Diyos. Huwag na lang buwan. Ismay gisumo pag-wala sa Bisaya sa Diyos. Wala lang. Pinisipan ka tuloy ko. Aluray pati sa atas. Namoy sumunod sa Diyos. Aluray pati sa atas. Niya, okay ni. Nagkamali sa Bisaya sa Diyos. Pwede naghanap ang wala mag-wala ito sa puso. Pero kung sa'yo po na Pilipos Kristo, sumpahin sa kumakayo ng Kristo. Niya sa may sulti sa tumilo. Kaya mga tahon na sa Lucas 11:44, pagkaalam ninyo, sama ka mo sa lubong, maway timaan, nawala ibaw, balwis na tanan, nagkamo matamakan. Yung nga kasi absensya, matamakan mo, ano naman, huwag mo mga timaan. Huwag sa mga ihin Kristo, ano naman, huwag mo ipatik. Sipatik, likundo, skill, living, control size, at nagtunsahan. Iya saja. Matata, ayaw pamatya katong dunay patik, atang kakatuway patik, tapatay, suway mo karoy, babae, o galaki, ibuha ka bata. Muna mo isulan. Bugo, aku ipamig, ang tingak putus. Ini kung naganda. Kayong salamat para isipin tapos sa nalilot yung mga yung ipamig ko yung mayroon sa sign of the cross. Salamat kaya niya ilit matugay ako kailangan mo ang ako ikaduha na speaker ko kung akong speakeron sa mga aktibo kayo na safety waling sa kasa na akong makita kanina sa Plaza Independencia atong sugaton sa masipang karapalan ang golden boy sa si Brother Efrain Ya Lapinas.
Selamat Brad, ngobrol-ngobrol, Brad Armando. Ya, itu belum terus sa sana yung chat ko nga. Pero berdewanya itu, oh, kaya apa waktu waktu itu waktu belum. Kalau dulu sih Brad, jalan ngomongin ang Soviet o si dan samtangan sampai presiden sa Soviet si o Jikyo hari sejumlah o lebih na si presiden Brad ada mafia sa dari si Bogan dan lain ambil cakap so yang paling sikil lagi usia sikil atau guys itu berarti pintamus itu terpampirnya sa Brad Sans ambil dan terus menerus. Ang tapi kelihatan ni brother Jubilon Noang Bogan Tuyo. So ako lagi masih di sa kanto sa simbahan kay Init Tabaguran sa 1021 sa katekismo kada tutor. The church name Bogan Tuyo. Sa tuloy ang Iglesia Katolika puningan sa Bogan Tuyo. Boleh dikit ba? Yang beliau so, ang simbahan mendengar sa purgatorio satu dia kita kesumpah na kay simbahan sa ka suguranan sa Madura untuk sa 95 sa katekismo Katoliko ang Biblia ini kabaro asa ang apostolic tradition kung wala ang magisterium di sa kabaro ang magisterium kung wala ang Biblia o apostolic tradition. Di sa kabarang apostolic tradition wala ang Biblia o magisterium. So cannot stand without the others. Join ilang tulog. Pero wala tayo makita sa limbus sa simbahan sa katekismo ng Catholic Church nga ang pulong sa Diyos sulugo ng magisterium. Nandiyan ang 6 sa CCC. Yun ang magisterium is not superior to the word of God, but it is servant. Sulugo ng simbahan religiyo sa tumapa o mga obispo sa pulong sa Diyos. Patuloy pa ni Padre DCB sa gateway sa Kamuno, Padre Dennis Omo Regalo, ang iyang uyuan mo umapong sa Santo, si Bishop Tupilo Omo, na ako sing ibutan na asam ko ilang ni Tulo Padre sa sources ko ng pulong ito. Muna yung source sa tanan. Sakto si Don Sopranet Padalaw, nga mislo ka ganay literal, asa makita ang ganay literal sa pulong sa Diyos. Hindi ko na makita. Sa tabaan bibigala, waya siya jadi sa maluma mulai graduate sa divine religion sa pulo sa Diyos na so ada na sabi ko Brother Jikyo kay bumuno na tabi ka pero ibalik-balik ano na isa Christian kung nagkarmana matagoy ka ang kalagala all souls day all sins day na naman para di malimot ang mga Katoliko na maghirundong kaya po nga kita daw matay ka yan na ang ikalat sa silyo buhay ikalat na ito pamisahan menjadi mengetahui sana tu. Berani kita saat ini masa apologetik saksi di hebat desa saksi bukan kena tay. Live saksi di bukan ikuna. Dia isi contoh si Gregorio Johnson Pimpo. Ini ang tisyon sa lain rin bukit ang rumah. Sunod na berdata ini di bawah bersumberan ini. Nga kini kita ko ilang kuat uno Pedro uno disusun di Israel. Soalnya diluas kamu sama anak dugo Yesus diri sa salapi pulawan. Satu bab, ngano magpamisa man mga Katoliko, di ba manapit ni Katoliko na buwan tayo kay pamisa gyud ba? Satu bab, kana des Katoliko kaya rin sa mapit ng Kristo, mo sa pundo ngayon picture. Ato ba kada mga gitsuna? Sakto na uno Pedro ko Yesus sa sinabi. Pagka bilino sa dugo ni Jesus. Ano man, kaya dugo ni Jesus, maka pasaylo nito sa asawa masa, Episo, ulo, seryoso. Tato pasaylo na sa dugo ni Jesus. Pero kaya eternal life, matulog ba na? Kunya, kaya pamisa, nag-isip ang misa, the central supplement of the church is the Eucharist. Bato pa nag-isip po sa ako sa Olympic Manual of the na pinaka-central sa tanan sa ganito o pinaka-high school prayer kung kayo o Holy Eucharist or Holy Mass. Kaya lang nung pamisahan ang mga tanan sa purgatorio.
bayaran para pemisa yun, dan waktu kita mga Katoliko sa parokia sa sa Valencia Hall, pada Dominicano, na pemisa yun, usa sa mga membro sa Gala Litera, pemisahan nila niya, pemisa na. Sa unang sa hall, nagkulihan ko, sir, kinahin mong pemisa, bayad sa pemisa na ito, bayad ba? Tagalali sa komen ilang view na kaya bayaran ng misa. Pero sa totoo tulong na ang misa din kabayaran yun. Libre yung walay bayaran. Kung sa mga kwarta pa ni Wayne, kanang sa pumisa ta sa Province Cathedral for Cebu City. Bana, suhul na siya ang pa rin. Bawa, natin kaligunan na Panahon sa nato ang puno ko ito na benesusyo. Ono ko ito na benesusyo sa Pablo Lingon. It is privilege of preaching the good news without charging for it. Libre ang pamisa, ko'y bayan. Sa buhat, kung sumayin magkabang sulbidro, ang unang sa tumapa sa Christian Kulgarwana, dili mapalit sa labi. May palit. Sa ito pa dahil, ko'y bayan na ang misa. Pero sa mga, suho na sa buhat sa pare. Kaya ngayon pa, misa, pagwali sa pare, kinahanglan na usahan ka trabaho, kinahanglan ka trabaho, ang pagbuhat sa mga pare, asa mga sana? 1 Pedro 5:2. 1 Peter chapter 5 verse 2, medyo tipano, ang pagpumisa, kanagwama, buhat sa pare, usahan ka trabaho. Yan sa Roma 4:4, ang nagtrabaho kinahanglan suhulan, Roma 4:4. Kaya, ingon sa Pablo sa 2 Corinto chapter 11 verse 7, iwalay ko kayo na may gusto sa iglesia ang panayon ng agad. So, pasok ang English sa 2 Corinthians chapter 11 verse 7, I rap other churches, kung pasok rap pulis ka, pulisan kung tawag sa Diyos para makamantala sa San Pablo sa Ibalita. Ano man? San Pablo abang tumatipid sa buwan 18. Muli bigay 12. Mula ko ito walay siya may balita. Niya, nagyan siya ba? Alam ko si Tami Kuray sa buwan. Kinaing safety vice president. Si Sister Joy sa safety president chapter sa buwan. Mga kiksunan. Okay. Buwan ba si Hill Simpiano. So wala na ang atong unang kitupad ito ang libre ka wala bayan ang pamisa. Ano mga sekretary sa matag parokya yung bayan sa pamisa? Kaya bawal na na 90% durang natuloy sa Pilipina. 90% gaway alaman sa pagtulunan. Awan ito wala apil kita kan berayang betul orang itu. Oh, natayo ka lang ko unlimited na nagwakalam sa Diyos. Naman na sa Sirat 1:1, anong Timothy 6, all wisdom comes from the Lord. Ang tanang kaalam, gikan sa Diyos. Ito ba, inuwa ko na, eternal ng Diyos. Kung sa present, so, hindi makita, mamatay na yung Diyos hindi makita, simple na kayo na. Wala nga, basta sa punto, na maramura sa baba ka, ang misa, huwag bayan, pero sul sa habis pa rin. Kaya nga may mga po dito nga saktura, uban nga mga pamisa na nagkuhan, benefactor, namalita na sa part sa Cebu, napit sa Brad ilang tigyo kaya si Brad dito Purilas, saka pernali makalso sa mga premier siya, niya, spokesperson ay masok sa USB, sa drama, kuhan. Niya, kiring matod ba niya Benedictio, sweeto ko Benedictio kay kiring sa iyong kabuhan sa una, 200,000 Benedictio. Iasam ka na, kung sibon ko yung masihan, pamisa di ka kapar, plus window ba, sinta isa kamandi, lagan o kapilyo, ang buwan. So simple siya niya, sana ka, oficial simple siya na, niya siling mo na po. Niya dili pa niya sa kuhan, sa buhat ko ito ba yung dinudugin, nakita, resultihan kayo. So, ang benefactor sa liga sa simbahan. Dahil benefactor, sipinta ko, imuhata ko, 1 million. O 500,000, 200,000. Seperti negara,
So, patigong sa parokya, tunay ka support yun sa maintenance sa kurente o ba mga kuwan. So, naman na sa Biblia, Lucas 8:3 na ang tanang mga babae ng putahan, itabang ng Diyos mga apostoles o ni Jesus Christ. Yan, di man na ito ang apostoles, pare ko din eh. Pare, asa mo basa? Marcos 3:12, King James Version. He ordained 12. So, he ordained. So, muna yun, sakramento sa ordained mga pare. Wala. Dahil sa Marcos 3:14, King James Version. Ya, si Kristo, ano ba pare ko? Hebreo 3:1, Hebreo 4, versikulo 13 hanggang 15. Great high priest. So, masabot tayo kaya yung pare, ay upos. Wala yung mga apostoles. Hindi na yung siguro. So, wala na, ang mga pare, nagsalik sa mga parokyano. So, bita ang mga pare, na nagkatayo yung parokya na nagdupa. Bigyan mo ng pare, graduated. Dahil na siya assign sa unang parokya. Arang-arang na iliman kung pare, anak. Sato ba, kuwag yun. So, mana na, ako tumag ang dili mo ko rin salpi ang may balita o visa. So, kanang unong sunod yung fiction, kung na, ako nagitubag sa piso ng sitio. So, napapasaylo sa dili ko nga, ang warta ang simbahan, kabitan. Kung dili, ang simbahan, wala ang warta, kung dili, mga warta. Lahat ng mga warta, ka mga warta. Asa mabasa mo pare, hayahin, balatog yun. Kaya bingon ng mga pare, bingon ng mga wartahan, bingon ng pare, kung bingon si Padre Recipe. Pare, sama para pareho ko. Oh, satu pa din. Anak. Pero, kumidya, so, naman sa Biblia mo, Isaiah 66 verses 6 to 7. Isaiah 61 verses 6 ang pare, mahayahay, madato, pare. Gulpuro, Isaiah. Kanya ulo sa Pilo City, ang Diyos, mapo, isay na doon niya. So, pare, ilato na pare. Ulo sa Pilo City. Tato ba, pero ang kuban sa parokya, hindi mo pare, ay sa pagkadua, hindi mo kayo. Kasi mo, wala niya rin. Tara sa sakto na, hindi mo pwede sa dito. Asa mo basa? Panudiyon, 31, Sirius. Robert, nga ayah sa kong datuwa ginawa, kaya datuwa ko rin, mawaan ko rin mo. Ay sa publika, kaya maawat ko rin mo. Ano ba, mahulap na kami. Publika. Oo, ano yung sa punto mga lecture. So, muna itong kubab niya, doon na objection ng Victor para dali. Ang universal na objection kinaing sa Matthew 5:46 ang Matthew 5:31 na 34 o sa Moses 22 na inihukom ano sa hukom wag yung kinaing moray wag kinaing hukum riwayat baik purgatorio kay kanang gamit sa Iglesia Katolika tawag pa ng individual judgment at sa hukum ang nakasulat sa Biblia mo bilang ginatibukan mo ko so mamatay wag kayo hukum kay kung ano yung perlo wag kayo wag kang lumalis si Jesus Christ so muna ilang prinsipyo dili ko uyunan nilang mentalidad sa protestante kay ang balang sulatan ng dua klase hukum. Ang una, tawag ko kinetibukan. Sakto ito ngayon ngayon, kinetibukan. Naaman ang liberal judgment. Nana sa 2 Timoteo 4:1-2. Balik si Kristo hukum sa buhay pinatay. Pero ang Hebreo ng Bible City, matapang sa Pablo, everyone must die once and after that be judged by God. Sa ito pa, hindi kamatay sa tao, sikas hukom na. Wag ay ginoo ang mutanas ka. Yang ubang segala malugan ito nga matubang yang musul dito. Ilan din tiroon doon. Na inisprayan sa kupaan ba sa regalo. Pero sa madubating kasi ini hukom sikas ini kamatay kay patay ko na. Kay kung ikaw sa kala buhay mo na matul pa sa katikisip kung natulog sa number 1007 death is the end of that earthly life. Earthly life, sa ito ba, si Kristo na po earthly life. Nasa 6 to 7 sa katikisip ng Dr. ni
Ni-expire ang earth life kay Kristo. Buti yung namatay yung pagkatao. Earth life. Sa ito ba? Tao na 100% man na. Sa ito, ni-separate na agad. Ini-separate, automatic patay yun na. Yan sa mga pasal Biblia. Nasa tubig 4, 3 sa Latin, bugat ako ba di sinirafter dito. Mato ba ito, Brother Ezekiel? Hindi ka patay sa tao. Ugawas sa galang. Ang kita sa kami po, kabunay niya, mas dili kay mato ba ito, nato yung mag-espiritu sa galang. Kaatali ko sa espiritu. Ugawas kayo na aso, kumay kayo. Higit ang dami yan ang mga grupo sa espiritista, anak, brother, no? Muli ang dami, katang sa hospital ito. Muna ilang grupo sa ba? Ikaw, dahil kamatay, makita ng balato, naso, anak ko, matay. Muli, manibaw, muli ko kung story sa amin, na may kasimula ng pati ng balat. Pero, nagkala, material being, hindi kita makita, dahil, spirito mo. So, matul pas tubig ko rin, lubong ang lawas. Ang kalat gawas. Niya dapat prevision. Kung namatay siya ng pamay, na marunong na sa balay, kung natin mga buwan, mga pagkadlaw, huwag may terus gawas, ihalang, nagtungo sa gawas, tawagan, di mo na matubag. Bago terus tulad sa amin, ito mo ito, ayat, kausa, supagat dulo, atay naman, hubog, anak, babae, atake ito. So, matang man, remit gitu siya. So, yan ang higil na, ikrimit gitu siya kay anang imong pabilaran ng bawal na mga tao sa lawas. So, muna siya na, agremission, free area, pwede dili, agremission, pwede sa ikwa. Dipindi na sitwasyon. So, ang kala, igawas pa, muna importante, wali ka matayo. Muna, kung buwas siya sa, automatic langit siya. Kung dahil sa larutal, away pirno. Muna, asa mo sana, Biblia sa Matthew 3:6, Brasilos kama sa kita, magagot ilang ipon, hanto sa ito, Brasilos, ang namatay ng usa. Yahweh ipon, pangat ko namatay, sa pagkakot tigil. Material being naman siya. Wala na yung ipon na ito na, nabit doon. Inubungan. Yan nasa tinilig, hindi ko no, susa, nga kung saan ito, natin ito naka-numerate mo, mention, ay tambok sa perno. Pinay-painted. Bueno, yan langit, yan atas tuma ang itong zero. Nga sa 1021 sa isip of Doctor, the church name purgatory. So, ang simbahan ay gana, kung dinanganan sa simbahan, pwede na sa masapot na adunay purgatorio kaysa Salmo 7:11 sa Latin pa, adonirium ium ad Domini, we salvot vincit rectus corde. Sa Iglesia pa, na ang Diyos mo'y matarong ng buko. Siya mo'y mahukom sa natulay na tao matay na nakusa impirno. Huwag sa langit. Hindi ito mga naw, hindi kinimulog sa langit. Mga biguna. Napadulungan kita. Isa kung sa mga kampot, tinala itong rosary, misa, si kalawat, si panawat sa regalo si rosary, tag 1,000 balik-balik pa na magpunta vigil rosary, pero niya ay ang usan ni kadibusyon, ang Holy Rosary. Pero magkatabang na, matupa ni Bishop Teriwat, Bishop Turo, na libro ng Katolik Pangulong Religion na makatabang ang rosary. Yan kaya rosary dibusyon, unsa may bunga sa dibusyon, mahimo kang puta ng makaroon. Yan bisa, kailangan ba ang rosary? Wakay usapan, huwag bunga yung dibusyon. Oh, dali ha. Mapay kahinda na sa kamre. O, kung ba, nalimpyo ka kusitya, napapasok sa limpyo ka kusitya. Yan, gubukin kusitya ng siga rosary. Away, epikto. Pero, para, hindi sa rosary, tapa ito na. O sana, biblical na. Pero wala yung dugma. O para dugma, bantu ni Maria. Mary Maria ka, Perpetual Virginity, sabar. Samson Mary o, ini pengolahan maksudnya. Ya, semua ang judgment mga kingsunan, sirap kung si Benjay na sana, Biblia lebih bisa dipares na tinag sa hukum.
Muna na, walay sa Pedro matubang, seconds in episode in Sunday morning sa atin. A very instant death. Ngayon kamatay, hukom na yun. Mawa na yung suray ka lang. Kato ba, hukom, wala sa ako, wala yung mingon na sa rin sa langit. Di sa may di sa langit, di ba mo? Di sa langit. Masara. Wala kang iprotoryo yun. Toryo? Santa Maria. Ya. Wag di sa sakto si Pedro Puro si Kring 1,000 aman lo sa mo. Di baksero na yan. Sakto pa si Premier di sa langit. Mau bitaw na balik-balik si Manay tulada para na usap to. Kambis sama ya. Sama na kita dili layo ko ni pagka impulada na to. Sakto ba may na lang na mo purgatorio ta. Kay alam ka lang sa purgatorio. All souls in purgatory will go to heaven. Di na mo atubig no. Kaya mo yung bang sinilungan sa South area. Yang mga alas sa purgatorio. Padung si heaven. Oh, sama ko na nga. Padung mo sa langit. Oh, iya. So mana nga naik kan may pusat di na wag So purgatorio Mato pa ni Jesus Christ, sa Lucas 12:37, ang kasala o gamay, silutan o gamay. Ang kasala o gamay, silutan o dago. So, ang ginawag gamay dago, hindi sa si Pirno na, mawa yung salam mo si Pirnse. Magkakasisa sa Ginoo. Di ba? So, humang ginanunggat o ni Preso Fernandez, ang analuti na nanawag, barbecue, niya, dago, itong nanawag, ulis, banggo, nakuha, patayaban, wajah, ko, ya pareho ni silo sa uwi sa eskwelahan. Jadi yun, usap ang Ginoo. So muna ang kuan mga bigso ng mga judgment. Importante ng judgment kay naman, pamangaman tayo lang. Muna, why Ginoo mamutana sa kalaga? Dito bilang, kita na himaw magpagpatuloy na o may pirong malaki. Muna di mani. Kita lagi, mabuhi ko ta. Kita may nasaya na kay mga anak ko sa lamang tala. Kuan na parang dahil 26 soro. Bisa masbaret, apa? So bisa talinya dari itu. Nya kuan. Grabe ko sa lao. Hindi tali kita ato sa pare kan. Ato sa obispo pa sa lao. Ini saya dah masalah dan bila ko gibantay. Enamo de kini kuan kini aporsion ba? Kana aporsion grabe na. Nagkagin mga isunan ng mga babae na inosente may ito niya yan orang mandaran sa mga martir sumaraya anak so patay ang saka na itubuhi nga as tuwanggan sa babae so una po sila po kaya sa unya karang judgment mga kiksunan patayan ang anak kay ang tao mga tayo na physical siya at Ginoo natagan ang tao palita na ay pusil anak o disgrasya sa motor napay hatagan na siya Diyos full control katapusan ka nga mga sampit siya. Kung may gawito sampit na ito. Sagara, mingon man, mama, apa na? Mama na, hilig mo yun. Hindi mo kami sampitong na ito. Na mo na magamit ang Roma 13, 1-21. Sabi na na, whosoever calls in the name of the Lord shall be saved. Ang tanan nga mo sampit sa ngalan sa ginamaluan. Indala sikat. Sumata ka full control ng Diyos sa intelligent alwin. Ini intelligent alwin na ito, intelek o will kemudian. Adunay kung nilipatin mo sa kasikli, membro sa apikas, na masturbisyon ng tapis, para niya masturbisyon, mortal sin. Ako sa isopa, ano man, puro kember mo. Puro kember mo, apil pa pare. Masturbisyon, mortal sin. Mortal sin, ano pa rin rin So, mato nga, ako na, mato bilhin Santo Tomas Aquinas, nil is in voluntate prius puer et delictor. Nothing goes to the welfare without passing through the intellect. Why maka-aris ka bumuto hindi pag-ikutok? So kung ikutok na to, muna intellect. Ipasa ka sa bumuto, yan, ang faculty to decide, kung sa iputan na, kung sa may faculty to decide, may postmaster, buhat mo sa rapid niya. Polaris, polaris, diba? Ang tubak niya, mabasa naman, gabi sa o sa kibaw sa lela sa moral theology. Ang mo decide na ang faculty is the will na mabuto.
ipasa kan kita ay alam siya. Hindu kayo, bracelet. Lagi ya, si Ibrada ada mampir. So, lipat di sana mampir aku nagbawa ng lahas. So, nagkuha naman, gawin wedi, kuha ng lahas. Oh, salam mortal buhay dada. Salam mortal kay nakita sa kukutok na lahas sina, di kita pingulasiko kay may freedom atong intellect. Satu ba, ipasa sa buton, full ginera, haya ina sa intellect, ipasa na, buhay nila yung buton ko, full consent, kuha na ko, salam mortal na, bisa buhay dada, nasakpan ko. Salam mortal, bisa buhay dada. Yang tadi kita kwarta ginando, naskiri, lagi ya si video for example, uwi kuha. So nakita sa mga kwarta gini siya. So wapay kagawasan mo to, kwarta di ko yung dahon na, kwarta yun, pasas ko buton. Yun man kubuton. Eh kung mo yung decide, kung hindi kagawasan ko buton, full consent ko yun, kuha. Ya, grabe nga kuha. Grabe na, tawag ko na, kuha. Kawatan na nanay na, puro mortal sin. Kaya yun mga tulo, publiko nga, full knowledge, full consent, grabe nga kuha. Kaya, internal puro na, isa man ibaw sa intellectual way. Diyos naman. Satu balita kaupong sama gobyerno na dyan ito, may kasala, kawatan. So, ang Diyos ay last condemnation na ito. Walang, hindi kaupong sa tao. Wala yung sa kuwan-kuwan, huhukom na kuwan, iyan ay for constitutional purpose sa kuwan, pero sa diplomatic teaching, wag ini, hindi na hidungol yung hukum sa jado, siguro, Diyos. So, mana na ito ikakuha na arita sa tandim ng mortal sin ko kay sa ino ng masama profesor kina islikar. Ano tao ang buta. Kinahang nagay philosophy ethics o sa philosophy ethics. Kung sa ethics, human action na. Muli ko buta. Kung naman tayo na kuhan, may external promotion by internet. Yung buta nga na Biblia, ako na moral theology. Human action sa underlying proposition. That is moral theology. Kunya, tarong, arita sa issue ng purgatorio, sa Judas 9:23, unang ibito, sakmit na gikan sa kalayo. Sa ito, pang ibino rin mo masakmit. So, masabot na ay chance ba malawas. Una sa community sa gamit sa pagpuskala, unang ibito na sisi, mga kalayo apan maluwas. Kung saan na kalayo ang berartigyo? Kung saan kayo isugdo na sige na dito? Ako bang revolution ka na, misteryo na relate? Ako sa ipuputahan na, ikan sa MCC. Kasi may sumber na sigal-sigal. Sa misteryo na. Ako na yung bubig maro. Wala na yan. Nasakit aja. Gamit si Krisya tulikan kayo. Kaya kayo, init kayo. Hilig isa eternal mystery. Ang purgatorio yung Inferno. Pareha na ito. 2,000 degrees Celsius patut pada itu. Ni pada Rusia menjahat. Maka kata win kita. Ya, mau nak cinta pasal winas. Ang Inferno purgatorio pareha na ito. Pero temporal punishment ang purgatorio. Mana na malugar na kahintang religiyo nang kalipay ng buhay katapusan. Itaw ang langit, berada di butas. Malugar na kahintang nang kastigo ng buhay katapusan. Itaw ang Inferno. Malugar na kahintang nang temporaryo na kastigo. Itaw ang purgatorio. So ato yung lugar kahintang. Ini lugar kahintang asa i-define asa doon maapit. Mana, define asa doon maapit. Dipili. Ano ang meaning of dipili ekspresa, dipili implicita. Mulai sa dia, Latin muna. So, ang bukulala, dipili implicita na, dili literal, ekspresa, explicit, intra-pulitra. Yan ang may bigay kuwan. So, muna siya nag-abroad yun ang mga piksura. No, ano na sa yan ang mga tuning-explica na purgatorio na temporal punishment. So, muna na bintahan tayo si Pahan Katoliko Romano na ay purgatorio kay ako ba na laing reliyon kung nasa mortal Inferno dito, may feeling di kina, purgatorio, ano may kagpesa may chance pa maluwasan mga piksura. Pero kung sila na maluwasan mga purgatorio, bulungan sa akin dito mga Inferno, so ay mapasalig ka para purgatorio mo, pero ang ginawa kung ginaing malulunod yun, dahil sikrito mga piksura na ganaing litalino kayo sa fitness pare, escritor. Di na nasok ang boto kay na yung binisyo. Sabi talagang ginawa please forgive me. Kaya kung salang gulo mo, anak, di kayo nagpala ka, hindi ka ginawa,
Anjo na sa iyo heart and mind ito. Imo giling speaker and mind. Matul pa ni Fortune Sin sa Balaan. Santos. Hard prayer is a short prayer. Isang kasing yung kamo, mubo ko gina siya. Hindi na garay-garay man. So wala ko yung kapapin mga kiksunan, dili sa si Bogan kinatay, niya ako papata ng Ginoo mga kiksun. Ano okay? Okay. Daghang salamat Brother Ipriya, pinatuna ang buti-buti sa safety sa iyong timbang na public karon na tungod sa purgatory. Inya sa taong nagpaabot sa atong tutudlo Brother Snow Fernandez kay wala pa man maabot ako nga ihatag sa atong perspective atong subaton sa sipag pagpapatan. Ano ang faith? Salamat sa itong mga lumang speakers, Brother Crispin Tafos, Brother Ibaydin. Salamat sa mga kaigsunan ng mga nato karon. Yan ito ang Vice President for Internal, Brother kami, about siya pinalaging katikas. Sa mga regular attendees. Salamat kayo. Kasi di ba kumatusunahan ng kaigsunan, tumutin ko sa pagkaibaw, no? Pagkalabot sa atuang voluntaryo na pag-ato sa City Jail, muna sa Brother Crispin, Brother Crispin, wala lain? Wala lain yung Brother Crispin na? At ang team mo ba mag-respect ito lang iiwan? Ito ang gisguntan kalaban sa cross. Kaya inaamtasod sa polis na mga kaigsunan. So, mas mayo na ini atong pagkutan kalaban yun sa atong mga palaskonon. The cross. Nga, ining cross mga kaigsunan, mo ang kahoy, matod pa sa kasulatan na ining mga kahoy, ito yung kahoy yung magkatuwas mga kaigsunan. Nag-isgutan niya sa bagong todo. Diya sa Pinaraya, Kapitulo 2, 22, versikulo 2, na ining mga kahoy naghatag sa luwasan. Natong Pinoy Kristo mga kaigsunan, natong unang maginikanan, nagkasa, pinagin sa kahoy. Pagbulok lang sa Ginoo na iyang pagluwason ang katawan. In fact, diyan sa daang tugon, at doon na siya iluwas ng mga katawan, at isbulok ang tao, pinagin sa kahoy, na mga arka ng Lowe, mga kaigsunan. Ito pa diya sa langko kung ipakita na lang kalabot sa kaluwasan pinagi sa kahoy. Sa mga klaseng kahoy yan. Mag-isgutan niya sa pala ang isulatan. Ito himong na kahoy ni Noe. Ha? Sa ito kahoy yan? Akasya? Ha? Cypress? Na nasa France ang pagkana ng magbibigan sa Tacros sa kuwan, tanawa sa pasado sa kuwan, sa Genesis 6, versikulo 24, tanawa, mawala na. Nga, ang kahoy ang gigamit, pag di mo sa arka, ni Noe, mo ang bufer. Yes, Brother Sir. Bufer, correct. Bufer na, kaya sa kuwan, sa kahoy niya. Genesis 6, 24. So, may gamit niya. Sa kahoy niya. Dili ko na. Kahoy nga tutot-tutot. Ha?
Genesis capítulo 6. Discutan ka yan. Ya, ang gigamit 6:14. Kupir. So, hindi mo ang karga pinagi sa kahoy ng kupir. Yang matang perihal sa tugol mga kaigsunan, salamat. Kakining mga kahoy, naghahatag ng kinayo. Ibig sa tuod, dito sa kahoy sa Eden, nadami o nagahimok sa ang unang katawan. Pag pinagi na sa kahoy, mga kaigsunan, diluwas niya ang tao. O kining mga kahoy, kaya hindi ginasilan sa ato Ginoong Kristo mga kaigsunan. Ngayon mo kayo nga simulo. Ay, simulo ni Mother Christine. Ngayon ang simulo sa kaluwasan, kining mga kahoy mga kaigsunan. Ato San Pablo diha sa unang Korinto 1:17. 18 na kining cross sa ato Ginoong Kristo mao ang kaluwasan gahom sa Dios. Mao kaigsunan kita malipuriko no. Sa kanunay anaa ang pagaligtig, anaa sa kanunay ang pasipala kalabot sa pagtulong sa Evangelyo. More particularly the sign of the cross. Apan, ang bulaan kasulatan mga kaigsunan, pinagi sa ato Ginoong Kristo, yan yung ipagklaro. Matod pa sa ato Ginoong Kristo sa 16:24 sa Mateo o sa Marcos 8:34, if you want to follow me, matod pa sa ato Ginoong Kristo, take up your cross daily. Mga itong mga katawan sa Ginoo. Nahimong in-blame, no? Nahimong simulo sama sa kita ng Pilipino, pati kita ng tingsunan o dahil ko niya, nahimong flag raising ceremony, kita ang estudyante ko sa una. Obligado mo ito matin. Kamande, ikaronis ng tingsunan. Obligado ito, no? Mga estudyante, attended the flag ceremony. Mga military, sa lolo yun. Bayang pag-ibig, berkas sila na tungkol sa gugma. Badal namin, no? Tungkol sa gugma sa ato ang Pilipinas. In-blame na to as in religion, in our Catholic religion, mga igsunan, na to ang sign. Kaya ito yung gislutan. Kaya pati diya sa lawas, mga igsunan, may gislutan ni San Pablo. O gislutan sa ato Ginoong Kristo diha sa Ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 28, versikulo 19. Sa ngalan sa mga saan o sa Espiritu Santo. Kung kinig pa akong pag-alig-ig mga kaigsunan higa sa itong anak Catholic birthday, kinundo nila diha sa sulat ni San Pablo sa Galacia 3:13. Matod pa ang ibitay sa cross. Timaan ka na, no? Na diligod makatawa. In fact, diya sa pinadayang Christian designs, ilang patang himuon na ang Simbahang Katoliko, labi na sa lupapang mga kaigsunan, mao ang 666. Mao ang yawa mga kaigsunan. Dagan pa, no? Yung mga kanilain, yung mga pagtamay, mga pagtalikig, mga persecute sa Simbahang Katoliko kalapot, niling krus mga kaigsunan. Mga nga, kita mga Katoliko, sa klaro plata mga kaigsunan, matod pa sa usang kadakong referensya, World History by Father O'Brien.
Sa pahina 124 mga kaigsunan, the sign of the cross come from the most ancient time. Bisa pakai sa Old Testament. Hisgutan na. Kalabot sa hisgutan ni Brother Crispin na ganyan. Kanto mo ngayon patik, diya sa inatang patik ng cross. Apil sa kamatay ng kaigsunan. Kanto mo doon ay patik, diya sa inatang nga mawang cross, ayaw ang labi. Tatwa, di pa siunhan na mga kaigsunan. Di pa siunhan na daan ang kamatayon sa Panginoon Kristo dito sa cross mga kaigsunan. Ubiya sa mga history, panahon ni Constantino mga kaigsunan, mga 4th century AD, ang Rome, na sa lihang isulong siya sa pagubatan talit ni Hari Mahencio Maxentius. Usang may kapagano mga kaigsunan, kaya emperador may si Constantino. Pero siya kapagano, nakabintahan mo kaya kainahan mo siya o Katoliko. Si Santa Elena. Kapag bisan na yan, wagin siya balhin sa iyang pagkapagano mga kaigsunan. Kapag saya na kanlaw sa dihang sulong ay siya mga kaigsunan. Sa totoo ingon ni brother nga nakita dito ibabaw sa langit ang panganon ng puro o krus mga kaigsunan. Uglibot dito ato pa sa kasaysayan sa world history. Ato ay nakita niya na krus, uglibot ini ato ay marka na inyo Senyo Benches or in hoc Senyo Benches. Pinagi niya intimahan, ikaw magkatao. Hinungdong siya mga kaigsunan sa hiwalay siya mama. Mo ang Catholicism. So, initawag ang tanan ng mga sundalo. 10,000 yung mga sundalo niya. Iyang kontra, 30,000 yung mga sundalo. Kaya kita tawag, yung tanan ng nasyaw. Huwag man tayo pasana, huwag tayo pusin-pusin sa mga kaigsunan. Bangkaw, kana. So, doon na sila nasyaw. Tawag ang tanan ng mga sundalo, kunya ang tanan ng nasyaw, ipatikan ang cross. Red cross. Ilang istorya mga kaigsunan, yan na kayo, no? Ang 30,000 na napildi sa 10,000 itong sundalo ni Constantine. Nito panahon na mga kaigsunan sa pagkaraong niya, iyang i-predicate, iyang i-ascribe ang maong kadaugan gumikan sa nakita niya na cross dito sa langit. Enyo Senyo Benches. Yan ang himuan mo. Kasulatan ang Tibok Imperyo, Roman Empire, na ilan na hunungon ang pagpanlutos sa mga Kristiyanos o in fact, di-alisdan ang reliyon nato na sa Kristiyanismo mga kaigsunan. Converted si Emperador Constantino, pero during the time, sa iyang panahon, dili-dali na bunyagan ka. Dili-dali nga igor kami yun, bunyagi ko kaya ito ko na po, no. Di-press ka ron ba, taga-nagan 5 kilong bugas, taga-nagan na noodles mga kaigsunan, naibasag niya, pwede ko bunyagan niya. Kasi di ka kapot ito sa paya, kabunyagan, kumilangit. But during time, mga kaigsunan, pwede kayo. Kasi Constantino buot na gusto na siya ng kabunyag kapag may balaod ang simbahan. You have to memorize the doctrine of the Catholic Church. Sabi na sa mga basic credo. Credo Deo, Patre, Omnipotente, Creatorem, Cieli, Fieri, Benedictum, Christum, Filium, etc. etc.
Pater Noster, que eres en cielo, santificator nomentum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua in cielo et in terra, etc. So, kining mga gisgutan diya sa simbahan, mga ikso, ipamurize pa rin mo niya, ito sa ipapa. Kinahanglan na imong ikinabuhi ang mga patulong sa simbahan. Kung di dali mga ikso na. It will take a year, or more than a year. Magawa na kanina mga ikso na then, that would be the time. Nagpagpunyagan ka. Isang karoon, na mga adult na nagdawat sa Kristiyanismo, nagdawat sa Katoliko, pamimurize sa siya sa Apostles' Creed. Murize sa siya sa Amahan Namo, Our Father. And murize sa siya sa Ten Commandments. Pamimurize sa siya sa Seven Sacraments. Pamimurize sa siya sa Hail Mary, Glory be to the Father, Sign of the Cross, etc. So, dali mag-iksunan. Pero, diya sa bata, ako na problema, no? Ang problema ang bata mag-iksunan, kaya buhay yun. Hindi ko na itong bata na, ikaw wala yung harapan ko. Ang itawag ng infant baptism. Because of the parents, hindi ka ng bata at kaya importante. Nautin mo na ko ang bata mag-iksunan, she or he became the heir of the kingdom of heaven. Ito sa ingat yan sa akin. So diya, sa mga pagtulong sa simbahan ng kaigsunan, kining kalawak yun sa krus sa atong Ginoong Jesucristo. Mabitaw sa kakayo niya na diya sa Evangelio, di San Mateo, Kapitulo 24, versikulo 9, nakita dito sa langit, timaan sa anak sa tao. San Mateo 24, 9. Ipunta na si Kristo, magtutulog. Kinsa maning anak sa tao. Ito ba nga ang Diyos Kristo diya sa Juan Kapitulo 12, versikulo 24? Ang timaan sa anak sa tao, mao ang kahayag. Sumala sa versikulo 25, kahayag. Kunya sa 12, 24 mga isulat, o sa 12 sa Juan, si Kristo mao ang kahayag. Sa ito pa nakita dito sa globe, sa langit, timaan sana sa tao. Mga nga itong Ginoong Kristo. Nagilan sa dito sa globe sa unang dirisan ito, mga kaigsunan dito sa Kalbaryo. Mga din na, diha sa lugnan ng mga kaigsunan, interior, na itong nalubog, na timaan sa cross, timaan sa itong Ginoong Kristo. Inanak sa Lucas, Kapitulo 11, versikulo 24. Ang tanging timaan inyong malubong. Sa may timaan sa lubong, timaan dito sa, nakita dito sa langit. Sana sa tao. Ang atong itigay, ang atong patilitan sa Catholic dogma, sa Pahinag 484. The sign of the cross seen in heaven is the cross for Lord Jesus Christ. Mana na, bantay mo mga kaigsunan, ang atong mga kaigsunan yung mga dilit Katoliko, non-Catholic brethren, maglisod kung dawat sa cross. Tungkol kay, di rin sila, sangko, sa piniling katawag sa Ginoo ng mga Eklesia, sa dinating mga kaigsunan, o ikalian sa Griego. So the church is the chosen people of God. In the Old Testament, ang Israel, mga ang chosen people sa Old Testament. Israel is the chosen people of God. Bakit pa niya sa Exodus Kapitulo 19, versikulo 6. Ako ang Ginoo, o kung kamo tinmanon sa akong nasugo, ako ang di mo kalimutan at kamo, pinili kong mga chosen people of God. And sa pagtugol ng kaigsunan, the chosen people of God is the new Israel, the church. Din si Kristo, malapit sa Pablo, sa Efesio, versikulo 5, versikulo 23, Kolosas 1:18, si Kristo mo ang ulo sa iyang lawas ng mga iglesia. So,
Di na to, di na to ikasaguyo mga kaigsunan kung adunay mga pagaliti, kung adunay mga persecution, labi na kalabot sa pagtulungan sa cross ng Diyos Kristo. Kaya ang cross pagtulungan tama, San Pablo, yan sa Efeso Kapitulo 5, versikulo 18-19. Kung kiling mo ang cross mga kaigsunan, iklaro, itataw, San Pablo diya sa Galacia Kapitulo 5, versikulo 14 hanggang 16 mga kaigsunan. Ngayon, ipakit diya sa iyang lawas. The mark of sufferings. The mark of the cross. When namatay ng apostolis ng kaigsunan nga nag-verify lang, no? Hindi kita mga kaigsunan kay dagan na sumusunod ba? Puro sa namatay, sinabi sa mga mastir, lawas. Bisa naman nga namatay sa iyang kulikunod. Kung nagsuwat sa Evangelyo sa Juan, kung nagsuwat sa libro sa pinalayan ng mga kaigsunan. Ito yung ito sa Ginoo. Kaya ang iyang pagsuwat ng mga kaigsunan, kalawag yun sa revelasyon sa Ginoo. Pinalayan. Ang the rest sa mga apostolis, mga kaigsunan na namatay with the cross or martyr. Wala kinanglan mga kaigsunan, kung matay ka diya sa pagkamartir, wala kinanglan na during the time, no? Na i-canonize ka. Kaya during the time, wala pa kang canonization. Simbahan, diya sa paglagbay, no? Pagpanaw sa simbahan, o kaya simbahan buhay man, siya mag-imo kung nalagda diya sa simbahan. Dia saya simpan kan dekat mga pamalaw. Una Timoteo Kapitulo 6 versikulo 3. Buhat sa Apostoles Kapitulo 16 versikulo 4. Daghang nalagda diya sa simbahan sa Ginoo. Kung kining nalagda ang mga kaigsunan, we as members of this church must abide, must accept. Hindi may mga kaigsunan nga ang mga pagtulungan sa simbahan, pinipiliwan na ito, kinig, ganahan ko rin, no. Because according to the church, even one article of faith na ito i-deny mga kaigsunan, we cease to be a Catholic and we become a heretic. Wala, pagtulungan sa simbahan mga kaigsunan, we follow really Christ. Dili lang, wingon ta na, akong gisunod si Kristo. Kapag, sa nila ko, dili lang nila sundo ng simbahan. Akong bigo, akong kauban sa bangkong ng kaigsunan. O kami sa Bible, so, brother, kinilala ko. San Juan, Kapitulo 14, versikulo 6. Ngayon si Kristo ay ang the way, the truth, and the life. Nanumatok mo tayo simbahan, nanumatok mo tayo nasapos, nanumatok mo tayo ng pari. Nanumatok mo tayo na dalawan niya, mga kusipiro niya, si Kristo. Nasa Biblia. Kita yung mukha mo ng isunod kayo kita sa nasa Biblia. Pero di ba na ito, ang Biblia composed of many verses. More than 33,000 verses in the whole Bible. Pero, kung saan itong tuwa niya, yung mga itong tuuhan, ang umanit na lang, ito yun ang pagtunan. Kaya, nailagan niya sa bala, kasulatan ng mga kaigsunan na hindi na ito accept. No? Hindi na ito accept. Pero kaya, alam ka na ito. Nana ko'y dibarugan diya sa Biblia. Si Kristo mao naman ang dalan. Si Kristo mao naman ang kautuhan ug ang kinabuhi. Dito ba? Daghan kayo ng mga kaigsunan sa nato na may sarili sa patulungan sa simbahan. Dahil alam kanila, saktuhan. Naman sa pala ang kasulatan. Anong matulong na taglain? Nasigurado naman nila.
Mana? Kaya naman pakuros-pakuros niya, di? Mana? Kaya lang kanila mag-edisunan ng pakuros. Imbito lamang ka na sila. Apa ang balang kasulatan? Tataw. Kaya sa atong lawas, ipating nagpupulungan isulutan sa Pilipinas Kristo ang salatan, samahan, ang anak o ang Espiritu Santo. No? Kaya sa Pinalayan, Kapitulo 14, versikulo 1, namahan, pinalan sa mahan, pinalan sa anak, pinalan sa Espiritu Santo, kaya sa Efeso Kapitulo 1, versikulo 13, kung 5:22, mga kaisulat, 4:30. So, kining mao pagtulunan, balik kong mga kaisulan, pagtulunan sa krus sa ating Pilipinas Kristo, sa kinig magkapaginato, no? Magkahatag ka nato o mapagtulunan ang mga kaisulan kalawat sa atong kaluwasan. Matong para sa tugon, kining vertical mga kaisulan, ikan sa langit, ikan sa Ginoo, diya nato sa iyong katawan. Diya sa krus na ang vertical, na sa horizontal. Hindi na tayo pagkaroon ang lapas sa krus mga kaisulan. Kumani ato, tagaan ko, kapil, tagaan ato o kinilaan, ibukaton. Ang tawag na ko, underscoring. Kaya lagi sa kanon ay kinig ko ang pagkaroon ana pagkakao. Pero alang na ito, alang sa pagtulungan sa Ginoo, alang sa mga kinilig sa Ginoo. Kining kalawat sa krus ng kaitsunan, matong pa sa San Pablo, sa iyang libro, sa iyang sulat, diya sa Galacia Kapitulo 5, versikulo 14, ang krus sa atong Ginoong Kristo nagpasabot sa bagong kinabuhi. I repeat, ang krus sa atong Ginoong Kristo nagpasabot sa atong bagong kinabuhi. So, kung atong kinabuhi mga kaigsunan, wa pagid mahingpit diya sa pangalagad, diya sa pagsunod sa atong Ginoong Kristo, apan sa kanon na kita ato sipahan nagagda na. Kaya kung kita sa kanon na, in fact, diya sa naging Mercury Suhanes, ipainom naman kita, remember man, that you came from dust unto dust you shall return. Dahil yung katak, no, sa cross, diri sa ito ang agtan. Ipainom naman na. Nakita dito tayo, malayo din sa kalibutan, kadiyot at ang mga kaigsunan. Just imagine, ano pa sa Salmos, may binta ng Spurges, sitinita na naman ito eh. Salos, kaling tinta el mundo premis es postmortem vita eternas es. Yang kinabuhi, dinis kalibutan, hamura, apan kinabuhi, pumanggil sa mga tayo. Kaya kitapusan. Kung kinabuhi ang mga kaigsunan, pumanggil sa mga tayo, kaya diha, mamang ito, ang hukuman sa iyo. Muna ipinundong sa kanon na isa itong simbahan. Kaya yun sa pagkiling sa buhay sa mga kaigsunan. In fact, kita sa safety. Ito natin, higin mo, just kaki sa before sa Pasko mag-igsunan, itawag ko Advent Recollection. Kanya, karon po nga Kurisma, ano na sa dito paghin mo na Lenten Recollection. Okay? Yes, Brother Daniel? Tanang ko about Kurisma. Kaya, ito sa Biblia, pagkit dito tikas Biblia na kita. About sa May balita, Cross, may balita, ito dito. Natuwal ang tuko sa kamatayo ni Kristo. Dito sa cross, kinibinuak. Pero alam nato ang tuko sa kamatayo ni Kristo kinigaw. Sa Biblia na usa, nagigawin sa sigaran sa mga Konstantin na nagawin ko na ito, hindi sa dito. Alam niya ang cross, kinibinuak. Pero alam ka na itong ito, cross kinigaw, mamay ito rin ito. Tama tayo ng cross. At ulit naman ito tani, nato isulat kayo na ang krus sa atong Ginoong Kristo, kuha sa mataan isulatan ng Kristo na, maman ang timaan
sa kaluwasan, huwag ka mo sa inyo. Iisgutan na sa San Pablo, nga alang sa kanilang litok mo, nga alang sa mga wala nangaluwas ang krus dumang. Alang sa mga nangalaglag ang krus dumang. Pag-alang ka na to, na ginaluwas ang krus kahong sa Diyos. Wala, kining krus, pero na prastuno na. No? Ang prastuno na mag-iksuna na para. At the same time, according to St. Paul, diya sa iyang sulat, San Pablo, nga kining mong krus sa atong Ginoong si Kristo, pagtulong ang kining, sumala diya sa Filipos Kapitulo 3, versikulo 18-19. O, bago po sabi San Pablo mga kaigsunan, kining mong krus ni San Pablo, sumala sa atong isulat kanina sa Galacia, Kapitulo 5, versikulo 24, mao ang bagong kinabuhi. Di kita mapagawa sa itong kinabuhi mga kaigsunan if without the cross of our Lord Jesus Christ. Kaya dito sa cross, sa Kalbaryo mga kaigsunan, ay ipaunahan nga ito. No? Kaya diyan, giklaro, matod pa sa history mga kaigsunan, o diya sa balaan kasulatan, sa diyan, Diosisa ang kamatayon ni Kristo dito sa krus, mga kaigsunan, iduslan ito siya ni sa ka sundalo. Anong pagsisa, patay na mo yun eh. Kung sa ilang pagduslat, ihastilin mga kaigsunan ni Muhagay, ang dugo ng tubig gikan sa init sa tubig ng susa. Ang nagduslat ako mga kaigsunan, naigo, nabasa sa dugo o sa tubig. You just imagine, ha? Kung sabihin ako, sa ilang nabasa siya sa dugo o sa tubig mga kaigsunan, meaning Muhagay gikan sa init sa tubig ng susa. Nakatuwa ba siya mga kaigsunan? Nung na-convert siya, matupad sa akong siya. Yung mga si San Loginos. Nakaingon siya, tinuod na siya anak sa Diyos. Gani, malo pa sa kinisayan mga kaigsunan, huwag pa siya fully converted. Usaman siya sa Migualdia. Humangilubong ang ating Yesus Cristo dito sa Tom Sepulcra. Panihan, anong Domingo sa Katlaong mga kaigsunan, sumala pa nila sa Evangelyo sa Mateo, Kapitulo 28, 1-9. Pagkapanhaw sa itong Yesus Cristo, ligit ang puntahan niya sa Tom. Nagsiga, igawas gikan sa lamong mga kaigsunan. Ang tanan ng kwardiya, nabulang duwan, no? Usan na yan, sinwan, sa Dominos. Kumanta pa sa kinasayan mga kaigsunan sa atong simbahan, sa tradisyon sa atong simbahan, converted ining maong sundao. Centurion mga kaigsunan. Huminga niya ng pahinang. Mala nga, karawag meaning pagtulunan sa krus, mga kaigsunan, balikon, bisan to, ini maayo kung atake sa itong mga kaigsunan. Magalaan kasulatan, kung ang kasaysayan mga kaigsunan, nagsulti na ako. Na doon ay kalabutan sa atong kaluwasan. Kaya kung balikon mga kaigsunan, kung isulutan ni Bada, yung kumatalan ni Bada na Dani, atong krus, matod pa sa ito simbahan, sa paminta sa Catholic dogma, ay na 464, that sign of the Son of Man, anak sa tao mga kaigsunan, matod pa diya sa San Mateo 12:30, wala ang atong Ginoong Kristo. Matod sa Panginoon Yesus Kristo sa diyan interview siya sa mga tao, kinsa magatong anak sa tao. Nato mabasa diya sa Evangelyo sa Juan Kapitulo 12, versikulo 34. Kung tumagay hindi naman si Kristo diya sa versikulo 35, no? Sa Juan 12:35, si Kristo, siya mao ang kahayag. Siya mao ang kahayag. Kinsa ni kahayag? Sa Juan Kapitulo 12, versikulo 12. Si Kristo mao ang kahayag sa inyo.
Muna sa ito bigay ni-define sa musipan na ang ilahanan ay diskutan niya sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 30 ang mag-iisunan na dito sa langit nakita ang mga timaan ang anak sa tao sa kung iinyon sa simba sa Fundamentals of Catholic Dogma 284 na ang maong anak ang timaan mo ang nagsalita sa tao o ang atong Ginoong sa Kristo. At pumilansa sa krus sa unang Bernes Santo. Mara na, ito na yung kinabutan. Ang atong unang nilikanan na nakasabi na sa kahon, sumadiya sa Jesus, apanihan sa pagtungtungkol ng kaigsunan, pasalamat sa Samuan. Mga kapit sa Samuan at balik kong kaigsunan sa Samuan sa Pinadayan Kapitulo 22, versikulo 2. Ito na ikahoy yung hatag kung kinabuhi. Naluto sa limang kawaya, pero may hatag kung kinabuhi. At balik kong mga kaigsunan, daan nag-prefecture sa daan tubol na pinaagi sa kahoy at doon ay naluwas sa mga kaigsunan. O sumagya sa Hebron Kapitulo 11, versikulo 7, pinaagi sa kahoy na mga arka ni Noe na luwas ang tao. Muna, dako kini, no? Dako kini nga kalabutan sa atong tekst-tekst sa kinabuhi mga kaigsunan labi na kalabot sa katuruan sa atong simbahan. Dili mo atong iskutan na krus mo ang hatag na ito. Katuwasan. Okay, kaya itong pabot mga kaigsunan dito kamananay, atong ihatag, itong pagpakan, atong igsoon, atong mahal sa kaninawan, Brother Sof Fernandez. Kebiasaan dan negara isip kau itu dari itu dua. Dia bisa tahu nggak skulptur kulit itu sebuah akan kok. Ngayon nang go nga tanong siya sa kanakungka ay kilit sa kalay. Jadi itu ko ya tanos ikut. Pero siya dapat niya po ng dakong pagyo. Ang katong kahoy ito ay tanong, dako. Pare, naksa, may mo ang kahoy sa iya palay. Dito sa saragita, pisa siya palay. Siya na dako. Pero siya, hindi ko rin ngayon, tatong di kahoy hatay. Maugay ko rin. Maanya hindi. Tidak pangutana, anong ihinayon sa Diyos? Nasa ano, Juan 4:20 ang Diyos ay bawas na. Juan 4:20 ay bawas na. Ay bawas na sumabot. Siya na nung sipa niya gihipon, ay bawas na sumabot ka mohon sa pagkakariya. Ilistan siya ng Diyos, ilisang yawa. Kaya, natalima siya na nung sipa sa mayong pagkayon ng pulong ni Satanas. Wala na ito yung ang sakit takhan din maangin pagkasa sa dalang sipa kung ang kaliwag na magkaiba yung hinayon sa Ginoo kaya mo nakita kung patimak mo sa suko ng tao pagkakaya ang iba yung hinayon o prayon o niya yung prayon. Wala po na nga, hindi pa tayo ng Diyos. Sa nalibaw ang nagnagdaan na kinitaw ko hatod mo sukil. Sukol. Bilis lang sa yawa. Yawa otan, bugaw, igiya sa ipuyan sa impirno, niya daw magkasap impirno. Nanong ginayon ko ng Diyos.
Ginubuhay mo ito. Nasa Ezekiel 12:25. If I say something that is final, it should not be postponed. Sa Indonesia, kung nagilo magunaw na, plano, iya kita hindi yun. Hindi lang yung buhay. Ezekiel 12:25. My word is final. Mani siya na i-postpone ang isulit final. Yan ang gusto. Wala na, ginayon ko. Gano'n ba niya ginayon ka? Yung sirap liman, ang bitang po sa kalimutan. Mabot ang guba, ilog, pagkiyo, mga kamatay, masakit, katalagan, lain katalagan, puli-puli, ang puso. Magkakahan nga mo. Kailangan siya tumungan sa lapi, tumungan sa pahante, tumungan sa bahay. So, naman nila si Sira. Sira maybe also the big, Iwali. Sira. Saya ito yung Iwali. Silakan dia, tulungan dia bersama Ocho. Sundri dia. Sana bayay ito. Mayroon na ginawa, maging numero 1 ang mga patinta sa lalaking guwapa pa babae. Kung makita ka guwapa babae, tututok na. Praise the Lord. Kaya ayaw pagtutok. Kaya tututok ang gimaw, sinusin-kasing, pinitit, sa pagpapit, o malaw ayaw ng timuha. Sana. Mga sa Diyos. Sirak na Diyos, ayaw puntan ako sa mga babae. Kaya numero 1 ng patinta. None there were pagtugang dawas ng Biblia. Old Testament, they were followed by the beauty of God. Ora na, ginayon sino, why did God forsake His plan to create man and woman? In the future, God would know that they were rebellious person against Him. Nga naman, hindi naman nasuwat ko lang. Isaiah 14:24, alam kong iplano itungan. Na kung isulti, na kung iliguba, nagbubuka. Yan sa iliguba siya mga tao. Tanong yan yung Christian. Ezekiel 12:25. So, ginayon sino? Pero, kaya if creation is so beautiful, redemption is more beautiful. Kung napaglalang sino sa tao, sa kalibutan na paraiso ganyan itong taon, pero labi pang taon. Labi pang dito, ang redemption ng pagkalimut. Kaya ako ko rin ibawin sa Old Testament. Ilang ito ang Yahweh, Diyos amahan, Diyos amahan. Wala siya galibaw, nagulay Diyos na anak si Kristo. Doon ay Santos ng Espiritu. Yan doon ay usay kapapahati nga daw niso at pagpipitibo kayo. Maraligo na ginawa. Sa Roma 8:28, at masintapang sa usap-usap na ikatampos kayuhan, bisan ibig lumukat sa Roma 8:28. Roma 8:28. Bisa na kaibigan sa tao, makatampo na sa tuyo, matuman ang tuyo sa inyo. Mga gayko sa ito. Bisa na diba ang yung suko. Manang if religion is so beautiful, more beautiful is the redemption. Kung nataho ang paglalang sa Ginoo sa kalibutan, mas mahindot pa ang pagtubos. Kaya yan yung ang Diyos na inikita. Kung ibailan na sa Diyos, sa paagis ka Rosa. Tawag na ng Diyos Ginoo ang kaluwasan. Diyan sa Ginoo, gusto ko malawa. Ilingin sa Ginoo.
Doon kung gusto ka magawa. Sunod ka na. Pasanangin mo cross. Pag lumilis ka galing. Follow me. Carry your cross. And deny yourself. Every Lucas 19. Ora na, may libaw ka. We shall always know the end of man. Tinangan kita, malibaw ko sa mga kapusan. Sirap City, Kapusan. Kung kikit ka malibaw sa mga kapusan, dahil kung sutuloy ka, gusto pa mulupad sa gentleman. Alam mo kung hampur kakson, ang kasalanan, ang hantod kanipos, kagikit, mawati kahayan. Ang labi ko ng init na kagikit, mawati kagikit. Ang labi ko ng init na kayo na blue fire. Ang kasos, ang physical mo, di ba? Bluish, init yan. Pero ang labi na init na dark fire. Mo na ang kayo sintinto kagikit, pero labi ang initan. May naman lang sintinsahan ka dito kung sasarat mo ka 100 years. Wakot na, human na lang 100 years. Nahuman mo galing ni John Paul Silvery, ako sa kagatos ng edad, namulipay ang kanya ko. Mahuman na to. Ang pagkantas sa kagatos ng tuloy sintinto. But not 100 years. That is forever. Ang imperial is forever. My God! May gumi-gumi. Buka ka natin, my God, you wish in hell because of mortal sin, kaya nalipay ka ng bahandian, nalipay ka ng kalipayan na ginawa. No, you're wrong. You're foolish. Di nag-ero ka. May mo. May mong ipiyals ni Satanas kung kalipay ngayon mo. Mato ka sentir na way kadapusan. Maihang pasusan o migas tanang para sa kalibutan. Usarat at tumigas. Yung ibayang yung para sa kalibutan. Maman ka. Nunca mamaman pag-antol sa inyo. No! Nasuwag ka. Nasuwag ka. Pinalayaman di Kristulutin. Ang mga tipatay tao, ang mga mananapaw, ang mga malaw-ayon, itampok sa impirno kung dito mag-anto sa walay katapusan. My God. How terrible and terrific. When I die young, edad ako 22, 23, kakang kainisgal sa akong yakungan. Kung namatay ako, kung yato niya nagkagal ko, okay na. But yet, I am 84. But strong enough by the grace of the Lord to finish many problems of my life. Wala mo yung condition. Do not be wrong. Not only be wrong, you are foolish if you mistake your soul to hell because you cling to the mortal sin. Wala ka ng mortal sin. Ginulso, ginulso. Pinabulan kayo ng pinabulan mo kung the sins mo. Ang katapol ay usa sa pito ka na kung sa kalibutan. Paligas. B. Right. R. Anger. L. Lust. E. Envy. G. Greed. R. Apa rin? H. Katapos. Sloth. Ambot ka, hindi ko sa akong kuputan ko. Akong mahal. May sakit. Only is the only one break of the family of the 12 children. Bawa ko siya sa cancer. Pero kung hindi cancer ni nanay, na mga ito yan. Ang siya doon, super linis. Di ba ako kagano kung masakit sa papa niya? Nago, nanay pa mong lula. Nakot siya. Napunta ko. Kaya sa hapon, talas, parang ilong ng, kung ilong ba, ilong ng ganito sa kaya. Ang baboy nito, silong ninyo doon, nag-go, kaya ako, kapag pag-iyamang amat, lipong na siya, gusto ko pa pag-iyam sa kong lugar. Tubo, naminyo, na ako. Pero pagkakabi,
Pumunta ka na, umupay. Pangawag sa kabayo. Kasi tatanil ka pa. May nagpagkako, 80 pesos ka na. Yan, kaya ko, mga 80 pesos ka to. Ang palinta, palinta mo ng bugas. Kita na ko, hindi ako siya. Pero makita na ko, ang pagka, pagkikot ng lasas. Doon siya may luho. Pinagkamit na niya. Bakit pinundong na nalatos ko sa akong papa. Mapusan mo pinundong lagi, pusit ko sa kumawa. Isa na kong may lapin. Telepon yang boy may tayo. Ilala ko 12, 13, 14 de telepon ko. Agad nila na ako dito sa Musliman. Batang Ginti. Hindi si Sitsi kung may mga Batang Ginti. Magbaha. Detayan na may detayan. Baha ikas buki. Usuki pa. Ang bako. Gaabay na ko saging. Kaya bang tinuturo. Siya rin ang natawag. Hindi ko pero sa ko, baha. Pero kato, kung sistema ato, sampan, tulungan ko sa kung ako sa pag-iis, ika na ito kapit. Magawa ko sa mga papin sa kapit, kulit sa pining. Ay, gamot. Kanya magabi, dagan. Das bagan ko siya na. Siya kita kung papapitibaw. Dili yun sa upo, ang bigit. Yung chassis, katila sa upo. Kapay uwak. Ginahan ko sa hospital sa papa, itahi, wine anesthesia. Hindi ko siya ang pinituran. Batang nito. Napalay, kung lumayo yung pagkakuha. Preso ko. I was that. Pero, talaga ito gusto mo. Maybe their love changed my life. I was able to one, yung lisan, tingnan ko ba, gusto ka ito tinatubig ko ba? Ito mo, natulong mo na dito ko ba? Hindi, gusto ko na ikaw, ito ba? Manipa ka na. Sibang, ako mama, yung babae, ako, kailangan ko mo sa bagong. Sumuha naman ko, ito sa puso, sa puro ko kanya ito. Hindi ka apakya, ako magkino na sumuha. Sibang yung ko kami. And that changed my life and not for me. Because my father was tremendous. Kung ginagawa ko tayo, hindi ko na. Marami ko pa bumigil ng sobrang na. Grabe ito ako po. Usang lang akong kamabata ako. Yan nag-glory. Glory sa kanya ng taong. Pero kita, 84. Buwang lang buwan. He was one of the eldest young man. Yan to, pero karo, sa Occidente, wato na kita, sige pa, gawa pa. Sinisip lang to, nag-agato na lang siya. Pero karo yung siso. $500. I can do it every day. You leave the house for your way. That is the secret. When you pray to God. Nanganap ko sa mga secret. Mga 60 years. Dito yung bata-bata ko. Kaya papa, mama, luto ko kami. Never. Papay kami. Yung tumingin si Kumigo. Ako din ito ang emosyon. Magigilo ka. Nanong mo. Mag-pray. O siya. Putan rin mo ka mo. Tuwi lang rin anak. Kami, baboy, baka. Hindi ka na. Yun. Tanong kira ko ikaw. Hindi ko, hindi mo ka. Hindi ko. Pero I have faith. Saan tanong, is that walang pagkatapusan, dahil yung naging bilis mana, may pag-sit up po, di ko rin ito. Good! Pili kayo lang. Pili si Kaluta. Border. 130 over 10. Pero ang normal ka na 120 over 10.
Pero sa komunidad, normal na mga kaibigan ng 90%. Ay sa mo na may bigugma kong bigsoon, katahong si Pagpagos kinako. You will not get to die. Kinsa man nili bakit na kagis na sa tagsima mo, dahil ko sukay mo ito, dahil ko kaya kapatay ka. Tapi, siya, mulis siya sa akin. Ganito na gusto ba? Ganito ba? Sityo na sa Guadalupe. Dili Guadalupe sudah kakak. Yan to na po ako ipalibutan na kailangan ito ba? Ulong suga. Lang ba? Pagabot ito sa kapatid, sa pilihan, dahil ko ito, huli-huli ng istorya. Nagsaka na mo. Anak mo. Hindi ako nitry. Ito isa sa gobyerno. Rivera yun. Sanggang kanil ang gusto kanya. Pagkapot sa tunga. Pagkapot sa tunga sa titip ay sa pagkapot, ikalim. Ikinut juga tayo. Bulisok. Kaya ko nini. Pagkapit siya sa apa? Gusto kayo. Hindi ko mura. Kamatay nga. Gusto ako kaya ito nini. Gaan na rin. Kaya nga naman din na kami sa siya na suyo. Ako ginoo. Ako yung tayo. You know, Lord, the risk of my life is only nakita sa sa pagkadulit. Ngayon, dito kung harap kayo mo. Madandam na mo. Hindi ko man. May kuluturi ka po ng pito. Kung kuluturi, hindi ko ng pito. Siguro di ko kami ito. Pero, diba mo, try na ko. Kaya nito ko. Gusto ko lawak kayo ito. Nagawa ko dengan mo baka dilo ko tanong, Luy, hangir ka. Gusto kang hangir ka. Ang imong bigay ganito sa imong atlas. Pero nagpapala rin. Hindi ka sa pero sa tila, Tuntun mo istorya, bapak keputusan usia, belajar, cicit dan orang yang asal dapat sudah dapat mengatakan. Kacau kiri sebelum itu di bawah, kalau di bawah, ayat tu yang ada apa itu? Di umur. Kadang-kadang dapat mungkin harus tulis itu saya. Waktu memakai sebuah ini, begitu saya. This is the last. Kelima, Primera, kita pengen ke Primera, Surita, Peroto, tangan dulu, kemudian sini, Lord, you know, I am ready to die. Sudah ada ini kan, sini ini seperti apa? Itu yang sesuai. Begini kamu nak dia saja. Dia dapat sendiri. Very easily. Karena aku berpindah turun di masjid sebab ibu kina dia dipakai kapak itu. Itu nama masjid suku itu. Woi orang ini. Kina sudah bisa lo. I will not like them. Dia kamu makan. If this is the time that they will die, ini tak boleh dihabiskan. Ang ito mo din. Ingo ni anak ko ikaw, manimuha ko din. Ano ko kung ingo yung perfect person ba? But if you try myself, ganang ingo kita bapa mo uligin, ako ko sabihin ko, ginawa mo yung pagkukuhan. Kaya ko yung dito. Ayan. And there was a woman, he gave me a message. Bapak, semua itu yang
para makatulong sa inyong parahan, kasi importante rin. Gusto ko ulit pa yun. Nagawa rin yung baret. Yes, I'm married. You know, traditional. Natin ang dito. Oo ka. Lugay na kung may work o gusto mo pinagugay. Hindi mo kung doon na. No! But I know that you have problem. Kasi yung problema. Lugay din doon. Kasi lahat mo na hindi kapil sa kaya ng solution. Nabi mo tang 16,000. So yun din man. Pag ako kung doon. Kasi luha na doon. Ayaw ko ito ba? Sige, sakto yun ako. Nalalay. 16,000. So di mo ka sa kapna. Ano? Sama ko dito. I always remember my sister. They are women. Tulog ako siya ng mga. Yan kung mahimo ko pagtilaw sa kalipay kung lamang kay siya na may problema. Tingnan niya may tapos sa kong iso. No, iwan na lang. Kulibaran na. Huwag kumahagod sa mga tayo. Dili kayo ang ako, nasampok ako, dili ko tayo. Dali kayo kung sama. Nakikita na, pag-notary, agad din. And that is the beauty of heaven. Hindi na nabipanang kumaganda. You are not afraid of that. Pero really, some of you are like me, pero really, doon ba natin na kumatay na rin. And look here, because of the throne that there is hell, que conozco el purgatorio, que si no quiere más personal, el purgatorio es temporal punishment. Orang orang yang begitu, na rigoro, sama rigoro, dia begitu. Tanas kain langit dan naik Jesus, katakan tu bersyukur. Kalau tertipu kacau, kamu bersamaan. Berikan no, ayo tak boleh. Kan mah, walau kota, ayo dulu mana begitu kota ayo sepeda. Kalau berjalan, bukan kota kita enggak. Enggak tuh musuhnya. Mana enggak? Dia kena kota. Jadi itu bukan. Ay, kita bisa tumpiwan ko sa Selos komando ka na yung kalipay na yung magtawa. Kaya ito na. Why? Because we ways we don't know that. Nasa Syracuse 15. Ikaw tao, hindi ka nagkiyas kung talaga. Kung tagiya, hindi ka gabaw ng kato kung naging sinuman ng talaga. Because I'm being prepared. Isang pag-i. Ako, si kinatukin sa mga ano ka ng kalipaya na luwas ko. Balibay na. Ikabalibay. Tanan ko mga kagahapon ako. Di ko may sa libro ko ko nito ang panit sa kung ito mahugaw na. Sa sala sa inyo. Pero I know that there is a way to renew our lives. Muna niya ako din, natangin yung manahon ako. Tatangin ko sa gas. At tayo wala, ganong itinayo sa church. Muna ko din. Nakatila na mag-juta yung person. Nakatila na mag-juta yung person. Ito ako hindi ko nakatila na. Kaya hindi pa kaya kung sa kapulor, hindi sugat ka na. Alam mo kayo, hindi siya na ko ba? Susi, baka alam ko kayo, hindi pa kaya ito. Pag linya pa ako, ang dako kanyang gini, ang buto, kaya yung mga niya. Kiri-kiri ka tao, ang buto, kaya ang buto niya, ang patay dito. Ako pala pupunta ko, ang pangkilos niya na, yung tulad ko na. Doon, sa ginalatan mo niya, ewan ko siya niya. Ako na yung asawa ni mga buto, ito na ko kalit. Sus ko na. Hindi ko nagsawa. Alam ko, iguitan. Trumpok suma. Bangga ko ba? Nasusulo. Sus, magulita ko. Pati ko na kung ka. Turpay tingin dito. Kaya na susulo. Ito. Ito ko na siya. Pagkabot ako, suslitan ko dito ang ginamit. Ako na ginawa.
Turubot. Ito. Pilit-pilit na ito. Ano magawin mo una? So, doktor ko, this is very serious. Looking at your face. Tanaw ka mo sa kunaw. Piling mo na eh. Tawaran ko din siya. So, kamatay ka. Pero ano? Ang prescription ng mundo, bibili ko, 200 over 900. Like that. You die. Matay ka. Kabuhay ko ka. So, matay lang yung kasi. Bigil na gusto ko. Bata-bata. 120 over 800. Nonton na siya. Bigil ko na. Yung pizza. Oo, ako kasi siya. Nagpagkat ko bilugan niya na nagdatas ka pa kayo ito. Yung baka ako ulit. Sa paligid. Hindi kita jadi dulu ko bilis ko kasi kamu sesuatu kayak mana ko bisita. Bisitahan ko dito. Ako pwede rin. Sana nakita ko kung ganit. Buto ko palis. Yan nila. Wala na kung bisita. Kaya mo, pagkainit. Pagkainit. Pagkainit ka kung gusto bata. Pagkainit ka rin. Huwag mo kung dito mo gusto. Asikan. Segundo ulit ko siya. Ito. Kaya sekian dan atau tulis after akan kemudian jadi saya lalu bayaran mereka individual investment government besar isang mula pos ko tayo na wala ko mabili ay tisted putting yung sa mga silutan lang ng duha katus 500 ka tuwid. 500 ka tuwid ko pati ko rin pero if you refuse to repent and to change your life, you are foolish. You are not only wrong, but you are foolish. Isugaw na yung usaha at tawag sa libro tungkol lang sa kalipay. Tungkol lang sa kalbo. Wala niya mo rin sa kalbo. Dito daw sila sa bulan, nagbalik, i-lera siya. Kumain, mapalag at kumat, itulis, kinsa, sing inyo rin, pero nakakong pasipalan sa uligin, ng di pa ito. Pagkuman, sumbong sila sa bulan, pagkadawat sila, diman, bagol na nilo, mengenai saya itu turunnya yang berkode diminta answer response dari demand model dia lebih English dia definition nada kebiasaan kebayaan bisa memulainya dengan berubah kondisi orang diberikan kepada aku berada di atas kedok dapat bisa juga dalam masa gol gitu mana pas saya jadi kayak profesional atau doping bukan kesempatan orang bilang lagi mana ini profesional you will not feel pain whatever accident ang labing ko kanina kung discuss siya bigil constante dibuko daw sa bigil kita kung bigil hindi ko na kung bigil ko siya nung natrako yun ako Ginoo this is the last sumuli ka na po sa ako Ginoo sa bilang ako na sa si Joe, sama kawan dia yang orang ini video saudara wasap video, lain ini confirm semua, menunggu ganti mana, kalau itu kawas itu, kalau itu masalah muslim, apa yang aku buat informasi itu dia ini semua, deg-degan, ikut nama, bungkam semua, jadi bungkam semua. Pero ahora, va a ir más.
Supposed to be it should not be around. No, it should be you. You know, so extension. Look when dengan pagkakuha ako. Manalito ko palipag sa kanila dahil tasyon ito palipag sa limaw ng kuskito ikaw ako tuyo siya mo ginagayan ko sa larang yung you will not be afraid fear ko yung fear makto ka jadi nagdito na po si Pedro kung tingnan ko lalo sa kayo usaray ko ka tahan ko so wala yung buwan na sa inyo you are not only foolish you are not only foolish you allow yourself to do that when in fact God has not designed leave it to you asa mo ka sa kung napinipin those dili ko po ano na mo gusto kong ang talang maluwas bisa kung saan mo kanakot magkasasala biya ay pulungin na sa loob na kasunod na naman imagine sa unsang salamin hindi mo kung nagluso ang bira pa sa ilong ka pablihan ang langis para na ito ano ay seven ang unsang salamin tayo sa pagkayo pinagkakikuha kita sa sakit Bersama kata Diyos, malibayo ito na. Yung sa aking hapit, wala na itong mga ganong dinilay ni Diyos. Salamat kayo, palihog ito na kayo sa mga. Salamat kayo, salamat mga speakers. Salamat kayo tanan ng book, Ginong Kabalo, salamat kayo Chief Religiosa, Friend de la Peña, mga speakers na ito, Bertam Kaburnay, Joey Kaburnay, tanan. Ganda. Salamat sa mga salamat Espiritu Santo. Ginoo, salamat sa mga magkakao. Salamat sa mga inalay pa na paglatag ng mga gayon na mabuhay kami. Ginoo, tagi kami kaiso, tagi kami pagkatalawan, tagi kami pagkatapunan, na mahadog kong pare, mahadog kong simba, mahadog kong tuos, di natin mahadog Ginoo. Ano ang galugan ng mga hindi na kayo sa iyo, ay pumibuang ang dala na pumitanyag sa kanas. Na magpuyo pa rin sa dala dito. Simba pa rin. Simba pa rin. Pinigdanan ang Mipunayo, Ginong Diyos, amahan ang natin Espiritu Santo, kung panabang sa tutukutan niya sa Maria Virgen. Amen. Kaya naman, o sana, sa Espiritu Santo. Amen. Salamat tayo. Salamat. Good.